Kaya din, kakain muna kami at mamaya magpapabuka kami. Tikman namin lahat ng mga binili naming juice, isa-isa. Ha? Ayan. So, kain muna tayo guys. Batil patong. Batil patong. Yo, what's up ketchup mga kakonix? Meron na tayong i-unbox ngayon. Merong dumating na package na hindi ko alam. Kaya tinanong ko sa nagbigay nito na wala daw akong babayaran. Kaya nagtataka ako kung saan, kanino kaya galing ito. Pero so far so good, okay naman. So tingnan natin. Ito na siya mga kakonix. Malaki. Okay naman pero nagtataka akong wala naman akong in-order sa Lazada or Shopee, pero buksan na natin. Nakapangalan sa akin eh. Nakapangalan sa akin. Kaya let's go. Buksan natin. Kanino kaya to? Sa nagpadala pala nito, maraming salamat po. Ay! Kaya galing pala ito sa alam ko na, galing sa James Coffee Mix, naalala ko na yung sinalihan ko noon na video contest. Ayan, ito na yung sinasabi nilang prices. Ayan, yung prices namin gusto mga sumali. Okay, alam ko na to mga kakonix, pero para malaman nyo kung ano itong mga binigay nila, papakita ko sa inyo. Okay? Alam ko na to. Dami. Salamat at James Coffee Mix. Ayan. Ito yung mga binigay niya mga Conix. James Coffee Mix. Dami Oops Ayan. Edition ng mga coffees. Grandi Brown. Yan, Grandi Brown and Grandi White Coffee Mix. Ito pa yung mga dips. Oh, dami. And, meron pang meron pang bigay na mug. Oops. Yan, James Coffee Mix 5-in-1. Ayan. And also, James Coffee Mix mug. Ayan. Thank you so much. And meron siyang puro kape. Ayan. Ayan, Aloha Coffee Mix. Ayan, Aloha Coffee Mix with collagen. Maganda to. Pampaputi. Ayan, maraming salamat James Coffee Mix sa iyong pagpapadala ng package. Baka sana maging maging every month. Ayan, thank you so much James Coffee Mix. And of course, meron pa parang isa na lang mga Conix, isa na lang from Lazada. Ito, in-order ko talaga. Ito ko yung in-order ko. Let's see. Okay. Uy. Okay, shoutout kay Mayor TV. Ayan si Mayor TV. Ayan, Mayor TV, shoutout sa'yo. Ayan. Yohun. Huhuhuy. Okay, dumating na yung package in order ko from Lazada. Ayan, may gawin ka shoutout sa'yo. Mayor TV, ayan, ito na yung shirt, yung in-purchase ko sa suporta kay Mayor TV. Yan. Okay. Yan. Ganda. Ayos. Quality. Ayan Okay. Then, para mapakita nyo to, let's watch this.
nakita niyo naman. Ayan. So, order lang po kayo sa Lazada ng Mayor TV. Ayan. Okay? Approve! Improve! Okay. Ayan mga Kakonix, ito yung sabi ni James, si Ka-James. Maraming salamat Ka-James. Salamat sa pagpapakita ng iyong talento. Naway makasali ka ulit sa susunod na season. Ayan. Baka pwede mo din itong i-post at itag sa aming FB page. Itatag ko ito. Hihihi! Ayos! Ikaw! Bigyan ka ng jacket! Bulalo. Pangluyot. Nagpangluyot. Bago. Maruyot yun. In-unbox mo ko mga rudyot. Yeah. Ito yan. Ay, ages nga na. Ayos. Bagong bait. Testing. Test mic. Wala naman dun yun. Laman, pulse one. Oh, Imas yun. iwas. Man, palas mo. Busik pa niya Musik ko muna to. Imas din ito. Galing kay Vape Locker Ilocos. Wow naman! Wow! Yo, what's up mga Kakonix? Ayan, nandito kami ngayon sa Farm View. Farm View? Yeah. Farm View, kasama ko si Fernan. Ayan. Kagaling lang namin sa Vape Locker, bumili ng mga juice. Ano yan, sponsored? Ayan. Sakali. Baka mayroon naman dyan, sponsored ng Vape Locker. Ayan, kakain muna kami at mamaya magpapabuka kami. Tikman namin lahat ng mga binili naming juice, isa-isa. Ayan. So, kain muna tayo guys. Batil patong. Batil patong. Logos. Yan guys, ito yan. Batil patong. Originally from Cagayan. Diba? Logos. Cagayan, yung batil patong. O ito, Gigaro City. Yan. Shoutout nga pala sa mga Sabaw Hunters dyan. Shoutout. Paganta yun. Guys, sa daming ito halos hindi ko na maubos. Ang dami kasi. Pero napakasarap mga Kakonix. Ito lamang po yan sa along Bacara Road, near ng tawag ito sa may arko ng Bacara ng Enlawag. Lapit dito lang po yan. Makikita niyo po dito yung Farm View. Ayan. Ito yung specialty nila. Yun, salamat kay Fernan, dinala ako dito. Nakalibre na naman. Masti ko na! Ayun mga Kakonix, busog na busog ako. Ang sarap, halos parang hindi ko na maubos kanina yung pagkain ko, pero napakasarap. So sa mga hindi pa po nakapunta dito guys, dito lang po sa along Bacara Road. Ayan. At nakikita niyo po yung arko nila, yun no. Yun ang arko. Ayan. Dito lamang po sa Farm View Food House. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ayan mga Kakonix, dahil bawal mag-bake sa public, kaya pumunta kami dito sa Rainforest. ilalim ng tulay. Ayun yan, nandito kami ngayon. Siguradong walang manghuhuli sa amin dito na mag-bake kami, kaya magbe-bake kami hanggat sa gusto namin. Mag-bake lang tayo. Siyempre, bumili rin kami ng aming inumin. Buko juice nga lang, walang gin.
Ay, nako. Sarap mag-bet dito. Fresh air pa. Ay, ano. Lagi mas naman sa hindi gitu. Ito ba? Kita namin lens mo, di mo malat na bitbitan. Nakalimutan ko na itong cellphone kanina, di ba? Yan doon, la camera yun. Yung bagtadahan na yun. Sarap mag-vape! Nagladaw ko. Medyo ba? Asa na si Econix? Putang ina. Umusok yung sasakyan ko ah. Ayun din. Utang ina. Wow naman! Wow! Para akong bulkan ako lang to dito. Dakan to bigla dito sa mupuyutan man ta camera. Oh, yun yun ang creative. Malinamnam! Mapapai ka sa sarap. Lagit kita, Mita. Ay, mahal yan. 2.5 to, mga kakak. 2.5. Ito to. Yan, mahal yan. Yung mga plantita. Ayan. 500 lang. Ito 2.5. Ito, libre dito. Ang daming mga halaman dito. Ayan, usong-usong ngayon. Kaya namimili kami kung anong ibebenta namin. Ayan. Ito, mahal to. So, ayun mga kakonix. Hanggang dito na lamang po ang video kong ito. Maraming salamat po sa panunod nyo ng aking videos. At abangan nyo ang full version ng parang commercial ng Mayor shirt. Ayan, sa susunod na vlog ko. Ayan po mga kakonix. Abangan nyo po yan. And syempre, shoutout sa'yo, Mayor TV. At kung bago ka lamang kayo dito sa aking channel, please do comment, like, and subscribe dito sa aking channel mga kakonix. At Diyos, amiga, amigo. Bye-bye.